Barangay Santa Cruz, Jonathan Talavera, maglilingkod ng tapat. Jonathan Talavera, ating ihalal para kapitan. Gusto ko lang namang malaman nyo na nandito na ang kandidato na matagal nating hinihintay para sa tunay na pagbabago. Kapitan Jonathan, nandito na, huwag ka nang humanap pa ng iba. Magsama-sama tayo sa kanya, o Santa Cruz, tayo gumising na. Jonathan Talaverang kapitan, na palagi niyong maasahan, na matagal ng sinasandigan at karamay niyo dito sa barangay. Huwag nang sayangin pagkaka